Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Una-una, tanawuntang sakit. Okay? Tanawuntang sakit. Ano ba lang COVID-19? The big time gid siya how. Okay? Ang COVID-19, big time gid siya nga sakit tungod una-una ang transmission niya kadasig. Grabe siya i-transmit. Grabe siya palaptakon kadasig. Okay? Tinga kadasig ang tawag na Pilipinas, pila ng numero. Okay? Pila na ka-thousand sa infected. Amerika, global, tanan na lang nga may ara, may infection nga number. So, transmission-wise, transmissible, giniya. Tamaan siya kadasig maglapta. Okay? So, kay may dasig siya maglapta, siyempre dasig man ang infection. Okay? So, bilang isa kasakit, nga infectious nga sakit, tamaan siyang palalaton. Okay? Dako ang ma-involve nga population. Kay kadasig sa iya, ilapta mo. Okay? Ikaduha, so ang burden sang illness, ano tawag na namon ng the burden of illness is high in a population. Kaya dasig sa matransmit. Ang isa pagid niya ka-characteristic, ang burden to the individual is high. Okay? Ang burden butambalon ang kalalaon sang impact sa individual mataas, kapin pa. Okay? Sa mga elderly. Okay? Sa mga high risk nga mga tao, ang mga tigulang, 60 years up, even 55 gani, do risgo pa no? Ang mga tao nga may sakit nga high blood, diabetes, may sakit sa korason, may sakit sa baga, so amo ni ang high risk nga mga tao. Okay? Kung tumupa ni gani ang kagaw sa ila karon, dali-dali ang dalagan sang kagaw malala. Okay? Kung sa mga bataon siguro, ipangalimog na yas ang lawas nila siguro. No? Kaya ang immune system sang bataon, madasig. Grabe man siya mag-away. Kapin pa kung maayo ang nutrition, maayo ang panglawason, kumpleto nga tulog, pagkaon, okay? Makabato na iya ang immune system sang bataon. Kiti kadasig man siya iya magpudos sa antibodies mo, no? Okay, malagas man siya. Okay? So ang defenses mo. Okay, so amo na siya nga so kung tumupa siya karon sa tigulang kag sa high risk, baw dali-dali medyo malala ang dalagan niya. Iti okay lang kung malala, ma-admit sa ospital, matagaan sang insakto nga bulong, okay? Makasurvive siya. Okay, pero kung hindi, amo na may gakamatay gid. So makamamatay siya sa high risk nga tao. So hindi lang siya dali nga malapta, okay? Kundi makamamatay pagid siya. Okay? So burden siya sa global or sa populasyon, burden siya. Ikaduha, burden man siya sa individual. Kag kung damo na nga individual ang mapatay, burden na siya sa population. Okay? Tanawa na bala, kung matransmit siya, kung ma-infect ka, may lockdown, may isolation, productivity mo maano. Okay? Tumupa siya karon sa mga tigulang or kung mag-moderate ang kaso, kinanglan i-admit mo siya sa ospital, mag-severe siya o sa mga tigulang, sa mga high risk, may sakit sa korason, hypertension, diabetes, i-admit mo sila. So ano matabo? Gasto. Hindi lang gasto sa individual, gasto sa gobyerno. Take note, kung mag-moderate ka nga COVID, 143,000 na kung may pilil ka, iambag sa gobyerno. Kung mag-severe ang COVID mo, dira siya I think sa 300. Kung mag-critical ka, 700 ang parts ng gobyerno. So hindi niya lang paproblemahon ang pamilya. Paproblemahon niya pagid ang gobyerno Amo na siya. So amo na siya ang klase sang sakit. Amo na batasan sang COVID. It's like big time siya. Okay? Kaya grabe niyang halit sa populasyon, sa sosyedad, grabe nga halit sa individual, especially sa high risk nga matupan. Okay? Ma-survive siya, pero magasto, or kung di malason siya, di mapahuway siya. Okay? So, amo nang karakter sang ginaaway ta subong ha. Okay? Ang ikaduha niya pang karakter ba wala gid siya sa bulong pa nga proven para sa iya. Okay? Ang
ang virus, kay kami nga doktor, usually ano na namon is, paano bala nagadalagan ang sakit? Paano bala nagadalagan ang kontrata? Okay. Kung isipon mo, virus siya eh. Ang virus, lain na siya, ang hulag sa dalagan niya maghalit sa imo, lain man siya sa bakterya. Ang bakterya, yung maayo sa bakterya, subong kay may antibiotics ka nga i-offer. Okay? Sa virus siya, wala ka sang antiviral nga mapatay sang virus. Okay? Ang away sang COVID-19, lawas kontra virus. So antibody sang lawas mo kontra sang virus. Okay, amo na yang away dra.